Hello, what's up guys? What's up? Yeah, the clutch ball. Ibang gagawin muna natin ngayon. Hindi trivia, hindi about stories o ano, news about basketball. Unboxing tayo ng NBA cards. Basketball pa rin, pero unboxing tayo ng NBA cards. May mga nabili akong mga cards sa Shopee, tapos sa Facebook page. Ang i-unbox natin ngayon, ito. Nabili ko sa isang shop sa Instagram. Ilalagay ko yung link dito na, o dito, dyan. Lalagay ko para makita nyo kung magkano to and kung saan nyo mabibili pala. Kung magkano to, 1-3, isang pack, 12 cards to, pero may bonus pack, bali 15 cards. So mamaya i-unbox natin to. So next naman, itong nakuha ko sa Shopee. Shopee to. Ano nga to? Magkano to? Nakalimutan ko. Mga repack cards to. So titingnan natin kung worth it ba. Mga nasa 70 pesos pa. Basta 180 ata to. 180. Dalawang repacks. So may nakabili na ako dati ng mga repacks and mga mystery box. So ang nakuha ko dun sa una kong mystery box, itong Gio na Gordon Hayward. You know, okay naman, worth it naman yung pagkakabili ko. Nasa 500 plus din yun eh. Ilalagay ko dito yung yung name niya sa Shopee. Tapos yung sumunod, meron din akong nabili. Ito. Isa rin to sa mga parang mystery box. Hindi ko na videoan yung unbox. Na-excite kasi ako kaya in-unbox ko na. So yan. Ano naman to? Signature. Diba maganda? Ilalagay ko din yung pangalan dito. Dito lang. So mag-unbox muna tayo, guys. Maiba naman. Uunahin natin tong sa Shopee. Itong repack cards na to. Mabilisan lang tayo ngayon ha. Wait lang kunin ko lang yung gunting. Ayun na. Nang gunting-gunting. Try natin yung gunting. Hindi nakita sa video. First time ko mag-unbox po eh. May message si Kuya. Ayan pangalan ko to. NBA cards. 5 pieces per pack. Stay safe. Guys, try natin. Dikit Ganda ng wala lang yan. Guys, saglit. Kuha ko ng gunting. Ay! Galaw! Sorry. Yes! Tapos nagunting yung card. Sarap! Yun na guys. Okay guys. 5 repack. May extra. Sabi niya 2 packs. May extra. Sige, tingnan natin Si Westbrook agad yung nakita natin dito. And itong si Austin Rivers. Tapos may Mario Chalmers tayong libre. Yan. Tingnan nga natin yung laman muna itong si Westbrook. Paano may maganda? Repack lang to So hindi natin naasahan na may mga hit tayo itong sobrang ganda. Oops. Okay. Una itong si Westbrook. And itong si Hibbert. Baka may laman. May laman pa to. Okay. Nice. Express. Tingnan natin ito kasi. Hihamkit yung nasa dito. Sa likod to. Tingnan natin. Ayun.
Hibbert. Sino to? Okay. Kelly Olynyk. Okay, not bad. Pwede na. Oh, legit. Dudulin ko guys. Yan. Pasok din. Okay, next pack. Ito naman kayang extra na binili niya. Hindi naman masyadong good condition to. Ano ba ito? Mario Chan. DJ Agustin. Parang iba ata yung nabili ko ah. Bagay. 70 pesos lang ata ito eh. Kung pagkakatanda ako eh. And next si Rivers naman. Austin Rivers. Mas na-excite ako dun sa cello pack natin. Oh, Austin Rivers and isang Peyton. Ganda ah. Oh, ganda ah. Season ticket Gallinari. Okay, pwede na. Lalagay ko din yung name nung shop neto sa Shopee. Guys, hindi ko mapasok. Kaya napasok na. Isa-isahin lang natin. Hirap ipasok pag isa, lahat. Guys, nice. So, ito na tayo sa cello pack. 12 cards and 12 cards to plus 3 yung laser ata yun eh. Yung laser bonus pack. Tingnan natin guys. Ito natin. Sumunggunting. $1.3 to guys, $1.3 nabili ko $1.3. Okay, makukuha natin dito ito, ay baliktad, sorry guys. Tingnan nyo na lang kung ano makukuha natin dito. Yan, blue prism, silver laser prism, base, mga base cards dito, sure yan. Paano naman natang auto dito makukuha eh. Ayan guys, tingnan natin. NBA hoops. Ganda ng pagkakabukas mo. Ang expert ah. NBA hoops. First time ko mag-unbox. Ayan guys. Kita niyo. Dalawa yan oh. Kapal to ah. Nice. NBA hoops. Packs. Ito yata yung laser something. Yan, kapal. Ito yung last natin bubuksan. 3 cards to. Ito yung 12 cards. So, dito na tayo. Ang gusto nating makuha is Jamorant o Zion. Zion. Pag Zion, pag nakuha natin yung Zion, okay na sa akin. Hindi magka-jowa ng 1 year. So, mga 2020 tayo magkaka-jowa. Ayan. Pag Jamorant, basta yun na yun. Ay mabuksan na. Tayo expert. Yan na. 12 cards. Okay. Unang card natin, Andre Drummond. Base cards to ah. Oh, base cards. Andre Drummond. Nice. Ganda ah. Jarrett Allen, si House Jr., Seth Curry. Okay.
Powell, Jonathan Isaac. Rookie card, Pacers, sino kaya? Pidatsi. Sana rookie card ulit. Rookie card, Cavaliers. Kevin Porter Jr. to. Ay, hindi. Darius Garland. Igor. Dito lagay na. Darius Garland. Oops. DeAndre Hunter. Ooh, not bad. Oh. LA. KC. Okay, Tatum. Ay, di. Rookie card to. Rookie card. Sino kaya to? Yung green. Okay na to. Lagay natin yung rookie cards natin dito. Yung mga rookie cards to. Sorry, magulo. Yung mga rookie cards. Tingnan natin kung makakakita yung rookie cards. Aaron Gordon. Pangit na nakuha ko, boys. Bay City. Ang wala tayong hit. Malas. Sana dito may hit tayo. Mga Luka, ganun. Sana. Hindi tayo binigyan ng Zion. Malas. Hindi. Oops. Nahulog yung ibang cards. Sorry. And the hoops packs. Ito yung mga lasers. Lord, bigay mo mga magandang player. Sino to? Darius Young. And Andrew Wiggins. Ayun guys. Mukhang maalat. Hindi maganda pero okay na. Ito yung mga laser. So, maganda lang dito itong mga rookie cards natin. Ang daming rookie cards ha. Si Bruno Mars, si Waters, si Hunter, si Garland, and Pidatsi. Base card. Mga base card. Malas. Tribute. Pero okay na to. Rookie cards. So, ayan guys. Thank you. First unbox. Sing.